Mapagpalang araw na naman po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan din po sa inyo. Kung kayo po ay nakakaramdam po ng hindi nyo po alam kung saan nanggagaling po ang karamdaman nyo po, kung nahihilo o parang nawawalan kayo ng ganang kumain, o parang lumulutang yung kaisipan nyo po na nangihina at nakakawala po ng gana kumain at parang panananaginip po kayo ng mga masasamang panaginip po. Pagkakalob ko po sa inyo to para paraan upang malaman kung ano ang gumagambala sa iyo. Ito po yung napakabisa po ito na ipapakalob po sa inyo. Ang gawin nyo po ay kumuha po kayo ng isang basong tubig. Pagkatapos po manalangin po kayo ng isang Ama namin, ang Panginoong Maria, luwalhati sumasampalataya, at isunod nyo po yung orasyon po ng 3 beses po. Kumuha po kayo ng isang basong tubig, tapos manalangin po kayo ng isang Ama namin, ang Panginoong Maria, luwalhati sumasampalataya. Isunod nyo po yung orasyon po ng 3 beses po, at ihip po sa tubig na inyo pong inumin po. Narito pong orasyon po: Sadak sidak sudim unum pasimisus. Sadak sidak sudim unum pasimisus. 3 beses po at ihip po sa tubig inumin nyo po. At pagkatapos po, ang tubig po na inyong ininom po ay, kung ang tubig na ininom po ay malansa o mabaho o mapait, mapakla, ibig sabihin ginagambala kayo ng spiritual po, mga masamang espiritu. Ang gawin nyo po pag ginagambala po kayo ay halimbawa po ginagambala kayo ay ibulong nyo po yung kumuha po kayo na naman po ng isang basong tubig at ibulong nyo po yung sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret, at ipo yung tubig inumin po. Sigurado pong mawawala po ang inyong karamdaman po. Ang sa pangalan ni Jesucristo po ay, ang sabi ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, banggitin mo lamang aking pangalan at ang aking tirahan ay mawawala ang iyong nararamdaman, at mga masamang espiritu ay malulusaw yan. Kahit diablo o ano pa man yan, malulusaw yan. Sabi ng Diyos na makapangyarihan. Mga isa po.